Ng paminta. Ano, nakagising pa ba yan si, ano? Saan yung ano? Baso, kape. Gising pa ba yan si, ano, si... Yung, saan kasi yung baso na lumat? Laki mo, tinamaan ka. Nag-vlog ka na yan?
Nahuli ko yung sigaw ko kong gabi. Ha? Nahuli ko yung sigaw ko kong gabi. Ano ko na talaga? Ulit yun. Kaya po ako ano sinabi mo? Ano sinabi mo? Kasi kung mag-ising ako nung sa sigaw ko tuloy. Ito, hindi na ako matulog sa kay Aris. Rumba sa ano?
Mapainit pa pa. Sakit kita ng bibig ako eh. Wala namang sound yan. Ah. Wala ko yan. Nagpapag ko dito sa ay tabi ko sa kanto. Ano ba naman ang mga practice niya?
Direct card yan. Tanggalin mo na lang. Tanggalin mo. Para mamarga. Ayun.
Sinira mo na naman yung ano nun, rutila. Ayan. Yan, tapos na po ang ating dinagoongang manok. See you!